Ang mga rider po dyan, sinisigaw-sigawan lang. Ayaw pakinggan yung mga hinanaing ng rider. Minsan, pinapapasok lang kami 3 araw, tapos pinapatulong kami kahit rest day namin. Wala naman bayad. Sinubukan natin, partner, at patuloy pa nating sinusubukan na tawagan ng agency nila. Yung Placer Inn. Yes. Okay. Pero partner, pinapatayan tayo ng cellphone, partner. Ipapacheck natin, Josh, sabi, kung may mayor's permit yan. And then kung may possible violation para ma-cancel natin o ma-revoke ang mayor's permit niyan. Kaya nga po andito ang DOLE kasi sasamahan natin siya mag-file ng Yan! Ayun! Makakasama natin ngayon si Dan Ray Robrigado at ang kanyang katrabahong si Nel Edwin Lorio. Inirereklamo kasi nila ang kanilang agency dahil sa hindi umano nito pagsunod sa napag-usapan na pagbibigay ng insentibo sa kanila. Magandang hapon sa inyo. Ayan. Maaari nyo bang ikwento sa amin kung ano ang naging problema dito sa inyong courier company? Sinasabi na po, hindi na po nagbabayad yung XPX po sa agency namin. Kaya laging delay po yung incentive namin. So magkano na ba itong delay na incentives na dapat ay natanggap na ninyo? Ako po nasa 3 months, yung iba po pa 4 months. Kasi inalis ako nung 10 eh. So tinanggal ka sa trabaho? Opo. Oo. Yung sa concern ko lang sa abot sa mga rider, tapos dalahan ng parcel. Maitanong ko lang, ano itong XPS na nababanggit mo? Shopee Express. Okay. Anong klaseng kumpanya or agency itong iyong pinagkakatrabahuhan? Placer 8 po, Logistics Express. Placer 8. Saan nakabase ito? Manila po. Sa Manila. So dito sa Legazpi, ano ang tawag ng mga... Ganun din po. Ganun din. Pero Parang may coordinator lang silang pumupunta. So ilan kayo ditong mga apektado? Marami po eh. May tobacco hub, may iba-iba po. Alam mo ba kung ano yung rason bakit ka tinanggal sa trabaho? Ayaw nila pakinggan yung mga hinanaing ng rider. Walang nagsasalita sa GC namin. Ako lang lagi. Yung about yung binaril po na rider, katrabaho ko po yun. Sinabi ko lang po doon na wala kayong pakialam sa rider. May nangyari na hindi man lang kami nag-chat sa GC. So parang ikaw yung nagsilbing spokesperson Opo. ng mga kapwa mo riders. Opo, ako lagi. Tapos hinold po ako noon. So napag-initan ka, Opo. that is why tinanggal ka sa trabaho. Tapos nung time ng pangalawa po, yung about sa concern ko naman na yung 180 pinapadala sa isang rider. Pwede naman po yun hatiin sa 2 rider kasi 1 week po, 3 lang ang pasok namin. Tapos rest day namin, pinapatulong kami. Oh, so pag rest day Wala namang pinapatulong, po walang yun. bayad. Opo. Oo. So yan yung mga masaklap mong eksperyensya dyan sa iyong agency. Oo. Ikaw naman, Neil, ano yung reklamo mo dito sa inyong agency or dito sa Express, Shopee Express? Ayun na nga, ma'am. Magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Ayun nga po, ma'am. Dahil po wala nang budget, halos delay yung incentive namin. Kaya nagpaalam ako sa Legazpi Hub namin na hindi ako makakapasok na kasi walang budget, panggas. Kaya yun po. Tapos bigla na lang nila akong tinanggal. So ibig sabihin, kayong mga riders, maglalabas muna kayo ng pera para kayo ay parang namuhunan sa Yung inyong budget pera, po, yung para budget. sa budget, sa gas, pagkain. Tapos paano yan nakakabalik sa inyo? Yung sa incentive, ma'am, pag nakakawa kami weekly, kaso nga delay. Opo. Pero yung sahod namin, ma'am, okay naman yung sahod namin, ma'am. So Sa yung incentive sahod, lang. okay. Yung incentive Opo. lang. Maliban ba sa inyo, marami pa kayong apektado? Marami po. Mga ma'am. ilan pa? 15 plus po kami, ma'am. Sa Legazpi Hub 15? lang. 15 plus po. Sa Legazpi Hub lang po. Kanina may tanong si partner, sundan ko, may pinag-uusapan tayong incentive. Sinabi nyo na mga 3 hanggang mag-4 na buwan. Magkano naman yon? 20,000 doon patas eh. Isang tao lang. Isang tao. So, alimbawa ikaw, ilan ang Sa akin, hindi mo natatanggap na incentive? Sa akin mababa lang sir eh. Nasa 11 weeks. Mga magkano yon? Siguro mga 15 siguro sa ganun. 15,000. 15,000 sa Sa'yo, 11 Brad? weeks. Estimate. Oh, Makibigay ang ano. Mas malaki po sa akin kasi maraming minsan dala kong parcel. So, mga ilan? Sa estimate mo? Mga sa 20, Oh. 25 ganun pataas. Nung mag-umpisa ba kayo, nabibigyan kayo o simula na mag-umpisa kayo, hindi na nagbibigay? Nagbibigay po. Ngayon lang talagang Hmm. nung nawala yung 4 months talagang wala na. Wala talaga. Okay. Ito bang problema ninyo ay naidulog na ninyo sa mga ahensya ng pamahalaan o sa mga otoridad para magsumbong kayo?
Wala po. Ako lang po naglakas ng loob talaga mag-one po dito. Parang lumalabas na yung inyong kumpanya ayaw nila na may naririnig na nagrereklamo. Ibig sabihin manahimik lang kayo kahit hindi sila makapagbigay. May maliban doon sa incentive, sa sweldo, ano pang benefits ba ang binibigay sa inyo ng inyong kumpanya? May insurance ba kayo? May insurance po, kaso gagastos ka pa. Na-aksidente na ako last December. Ang gusto, hinihingian ako ng mga resibo. Paano naman ako ng resibo? Wala nga akong panggasto sa... How about yung SSS nyo, yung Meron Pag-ibig, po. PhilHealth? Meron. Meron po. Updated naman. Hindi ko lang sure po kung updated ngayon. Ngayon naman, nandito na kayong dalawa. Ano ba ang gusto ninyo sanang mangyari at paano namin kayo matutulungan? Yung science pwede naman makuha. Pero yung gusto ko po yung nagtanggal sa akin. Kasi mali po yung ginawa niya. Dahil sa isang concern lang, tatanggalin niya ako. 1 year ako naghirap, sakripisyo mag-deliver. So, ibig sabihin, 1 taong ka dyan sa kumpanyang yan? How about ikaw, Brad? Ilang taong ka na rin dyan? Mag-1 year na rin, sir. Mag-1 year na rin. Yung coordinator ba hanggang ngayon nandito pa? Saan itong opisina nyo? Saan ang location? May opisina Sa ba dito? Bugtong po, sa likod nung Highton. Sinubukan natin, partner, at patuloy pa nating sinusubukan na tawagan ng agency nila. Yung Placer 8? Yes. Okay. Pero partner, pinapatayan tayo ng cellphone partner. Oh. Ng ilang ahensyang ito? Katulad ng sinasabi nila, tinatawagan nila, nagme-message sila, pero walang kasagutan sa kanila. Isa lang partner. ibig sabihin niyan, partner, ang isang agency or anumang tanggapan, lalo na't may mga empleyado, na kapag ganitong mayroon nang nagrereklamo, pinapatayan tayo ng cellphone, hindi sumasagot. Isa lang ibig sabihin niyan, partner. May tinatago, partner. Maliban sa may tinatago, Or- napaka-irresponsable, partner. Yan. Plinash natin. Ayan, partner. Ayun. Placer 8 Logistics Express Incorporated. Ayan, partner. Ang Ganda opisina ng- nila dyan sa may Taguig City. Para tugunan ang problemang yan, partner, makakausap natin sa linya ng telepono si Vice Mayor Bobby Cristobal ng Legazpi City, Albay. Magandang hapon po, Vice Mayor. Ay, good afternoon, Remy, and kay Joshua, and sa dalawa nating bisita ngayong araw. Opo. Vice Mayor, alam na po natin kung ano po ang ating pinag-uusapan ngayon. Napacheck nyo na po ba ito, Vice Mayor, kung ito pong Placer 8 Logistics ay may existing permit po dito po sa ating lungsod? Unfortunately, sa ngayon, hinahanap natin. Hindi natin sure kung meron niyang mayor's permit dito. Pinapacheck ko as of now, pinapacheck ko ngayon yung Placer 8. Meron ba silang mayor's permit dito? Iyon. Yan. Ano? Saan meron yung siguro. saan yung Opisina. parang opisina ninyo dito sa Legazpi? Sa Bugtong po, sa likod ng Highton. Sa likod ng Yan yung sa Placer 8. Sige, ipapacheck natin, Josh Tabe, kung may mayor's permit yan. And then kung may possible violation para makansela natin o ma-revoke ang mayor's permit niyan. I would advise na idulog din natin to sa DOLE. Kasi this is a labor issue. I believe malaki ang maitutulong ng DOLE para makapag-mediate sa kaso nila. Vice Mayor, maidagdag ko lang po, if possible po ba na maipatawag natin ito pong Placer 8 Logistics? Actually, ang Sangguniang Panlungsod, I can only speak for the Sangguniang Panlungsod. Yes po. We do not have a subpoena power. But in aid of legislation, we can create policies para magkaroon ng dagdag na proteksyon ang mga kapatid nating riders na kung saan alam natin dumadami sila ngayon and patok na patok yung trabaho na yan. Opo. Kailangan talaga may mga policies din na pumoprotekta sa kanila. I would advise na magkaroon sila ng isang grupo, organized group, parang asosasyon, para magkaroon sila ng isang boses Opo. para madali nating naidudulog sa mga opisina, sa mga ibang ahensya. Kung mapatunayan po, Vice, na wala pong mayor's permit, ito pong nababanggit po na agency, pwede po ba itong maipasara? That's a ground, That's a ground. Maidagdag ko din po, Vice, pwede bang sumama ang ating team sa pagbisita po dito po sa nababanggit na opisina kung meron partner talaga? Yes, I will coordinate muna with BPLO. Ipapacheck natin kung existing ba itong company na to. And then ipapacheck din natin sa legal if yung kanilang pag-operate, considering na Manila-based
sila? And then, is it legal na mag-operate sila dito sa ibang areas o ibang probinsya na walang local permit from the LGU? With that po, Vice Mayor, maraming salamat po sa inyong oras. Mabuhay po kayo. Thank you so much, sir. Yes po, Remy and Joshua, rest assured ng ating action kaagad dyan sa problema na yan. Dahil makakasama din natin ngayon sa ating studio si Ma'am Johanna Vigasga. First time ko itong makaharap personal partner. Palagi natin nakakausap partner Yes, sa telepono. ang spokesperson ng Department of Labor and Employment, Regional Office Number 5. Magandang hapon po, Ma'am JB. Yes, good afternoon, Sir Joshua and Ma'am Remy. Ayan, magandang hapon po sa inyo. At syempre sa ating guest na nagko-complaint no, regarding sa kanilang pinagtatrabahuhan. Okay. Ma'am, yung po bang hindi pagbibigay ng Placer 8 Logistics sa kanyang mga empleyado ng incentives na nakalagay po doon sa kanilang, kumbaga kung may kontrata, ito po ba ay violation? Unang-una, ang narinig ko po sa kanilang pahayag ay delay. Hindi naman po sinasabi na wala talagang ibinigay na incentive. Ako bilang po sa Labor Department, no, ang pwede ko pong mai-advise para po mas mapadali no ang pag-receive ninyo or pag-claim nung incentive na napag-usapan ninyo between you and the company is mag-file po tayo nung single entry approach. Pagkatapos po na makapag-file sila, ano pong mangyayari? Ang mangyayari po kasi niyan, tatawagan po ng DOLE, SIADO, o yung magpa-facilitate ng kanilang settlement. Tatawagan yung employer and then kayo din po, paghaharapin kayo. Na nandyan po yung DOLE sa gitna, imimediate kayo upang magkaayos. Paano, Ma'am JB, kung katulad ngayon, sinusubukan naming tawagan para what if ganun din ang mangyari? Natawagan nyo, hindi ayaw sumagot at ayaw humarap. Paano po? Unang-una kasi, they have the right na hindi pumunta or mag-receive ng call from you. Pero po sa DOLE, meron po tayong power na Dahil nasa batas yun. Yes. Oo. So, at the same time, yun po kasi yung proper venue ng pagsisettle ng mga labor dispute. Kung kaya, yun po yung gusto ko pong sabihin sa inyo na pwede po namin kayong samahan doon para mas mapabilis po yung pag-file. At the same time, magkaroon agad ng mandatory conference, matawagan yung employer, pati kayo dapat andyan. Ma'am JB, matagal na raw po itong ginagawa ng Placer 8, ang hindi pagbibigay ng incentives. Pwede po ba nating bisitahin itong kanilang Yes. opisina? Opo. Ano po yung pwede nilang kaharapin if hindi talaga maibigay itong insentibo na sinasabi nilang umabot na ng 4 na buwan at hindi lang siyang apektado kundi marami sila? Unang-una po, wala tayong kontratang hawak ngayon. So, hindi ko din po masasabi kung nakalagay talaga yon sa kontrata na meron kayong incentive, 'di ba? Pero since ito yung naging kumbaga sa una pa lang naka-receive na, ibig sabihin meron nga. So, itanong siguro natin, Ma'am, at may hawak kayo ng kontrata nyo? Meron May po kopya? sa bahay. Meron. Ay, yun. So, i-review yan ng ating SIADO. Tapos, titingnan natin kung sino yung principal na employer nila. Kasi maraming company ang lumalabas sa kanilang pahayag. Merong Placer, tapos meron pa yung isa. So, kailangan natin i-establish yung existence ng employee-employer relationship. Yun yung una nating aalamin. Kung kayo ba ay independent contractor or empleyado talaga kayo. Kasi sa Labor Advisory number 14 series of 2021, nakapaloob po doon na yung mga karapatan or proteksyon sa ating mga delivery riders. So malinaw na nakalagay doon kapag na-establish na kayo talaga ay isang empleyado, dapat kayo ay makaka-receive nung kumbaga yung monetary benefits like the 13th month pay, the social benefits like the SSS, mga ganun po. Pero kapag kayo ay independent contractor, ibig pong sabihin, ang magbabind po is yung kontrata ninyo. So if in case meron talaga silang
na-found out na meron talagang hub dito and yun talaga yung binabanggit nilang hub or agency, anong pwedeng kaharapin nito, Miss JB? Okay, unang-una, kung halimbawa nag-inspect na, no, meron pong ilalabas na result of the inspection. So may mga findings yan. Ano yung mga violation nila sa general labor standards o kaya sa occupational safety and health. So doon, ipapa-comply po yan doon sa agency or doon sa company. So meaning po, Miss JB, Compliance muna. Bago pwede nating sabihin na ipasara, meron compliance Of muna. course. Ah. Hindi naman agad-agad. Kagaya din ng pag-terminate. Yun, Hindi yun. po siya agad-agad na Yun. tatanggalin Yun ka ang- na walang due Due process. process. Yun ang gusto kong Ipasok itanong. mo yan, partner, Yun ang na gusto tanong. kong itanong kay Ma'am JB. Napakinggan nyo kanina yung kwento nitong dalawa. Ang daming ang issue. Na dahil doon sa pagiging vocal niya at pagiging aktibo niya doon sa ano yun? Sa GC nila. Sa Oo. group chat ninyo, group chat namin. na ikaw ay nagpaparating ng concern ng mga rider, Nagsisilbi siya partner na spokesperson. sinibak ka ngayon. Discrimination. Tama po ba ito? Kumbaga nakikita natin, base no, sa pahayag lang, no, may discrimination siya kasi tinanggal siya dahil lang sa ganon. So, pag illegal termination, syempre, pwede po tayo mag-file niyan sa NLRC. Yun. At ayun nga, para din sa lahat ng mga nakikinig, dapat kung halimbawa ay tatanggalin kayo or tinanggal kayo, dapat meron kayong ma-receive na at least 2 notice na kayo ay tinanggal sa kadahilan ng ganito, ganyan, ganyan. Tapos meron din kayo dapat na oportunidad na mag-explain kung bakit nyo, kung halimbawa lang may violation sila, may karapatan din kayo na mag-reply doon sa notice or sa memo. Itanong ko ulit sa kanila, Ma'am Oo, JB, may ganun natanggap ba dapat. kayong notice mula sa inyong Wala opisina? po. Wala. Nagpakumbaba na nga ako noon, sabi ko nag-sorry. Ako pang nag-sorry, sabi ko. Ikaw, kumusta naman ang hanap buhay mo ngayon o wala kang permanenteng trabaho? Nag-extra lang po Nag-extra sa ano? sa kasama kong rider. Ano po ang gagawin natin? Well, pwede na tayong mag... After ng programa? Yes, kaya nga po andito ang DOLE kasi sasamahan natin siya mag-file ng... Yan! Ayun! So kasama ka mismo, Miss JB, papunta sa inyong opisina Sa para Albay, Dole. samahan natin itong ating mga Lalapit lang bisita. dun sa 4th floor na ngayon. So, samahan natin, partner. Oo. Ma'am JB, Ma'am Johanna Gasga, maraming salamat sa iyong panahon at oras. Mabuhay ang Department of Labor and Employment File. And salamat din sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Tututukan at aalalayan kayo ng palatuntunan ito hanggang sa makarating yung inyong reklamo doon sa dapat maparatingan at magkaroon ng aksyon. Salamat sir, salamat. Okay. Ito ang Tabang Ora mismo! At ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisi.